Welcome to my channel. Enjoy watching. Ito malingawan. Ang rason kunta nakakatiri po kita, siya. O yun. Tano ta nag-uupang kita, siya. Tano ta nagtatarauhan, siya. Dahilan. O yun. O tano ta naglalaong pa kita sa buhay. Kasi di ka nawaran ng paglaong. Wala. O pag naingali ko mo nag-ayos-ayos, sabi ko, hey, salamat ang mga SKK Virus ko, nag-make up. No? Ibig sabihin mo, hopeful ka mo. Yun. Pag di nangali ko mo nag-ayos-ayos, eh, nagod mo ng-careers. So, ginawa ng paglao. So, naglalao kita siya. Yun. Unta-unta, nagpapatawad kita. Si Jesus ang dahilan ng buhay. Unta-unta, sige kitang lingkod sa community. Kamu, sawa, mas hindi ko mo napapansin minsan. Minsan hindi ko mo na-appreciate siguro, verbally na isasabi ko yan. Pero, yaong mo, so, padatos ko po naglilingkod, it's because dahil ni Jesus. Gabos yan, dapat na nagbarili ka mo, dapat na nag-enjoy ka mo, nag-enjoy. Because of Jesus. Siya ang dahilan na gabos. Dapat na nagtatarauhan, gift-giving, ang first na giver talaga, siya. Kasi pinaka-best gift na siya mismo ang best gift. Kaya hindi yung giving, ano lang reflection kang giving ni Jesus sa tinatawag sa kanila. Kaya kung kita man na tao, pinahiras, sana pipingyaman dyan ang Jesus sa tinatawag. Nangyayang daradara mo ng kasabihan ng Then, siguro na yung basis ko na hindi kita magsawa sa paglingkod, hindi kita magsawa sa pagkamuot, hindi kita magsawa sa pagpatawad, hindi kita magsawa sa paglingkod, para sa katulungan, tatlo. Ayan. Ang sa doon sa nanginamos, tatlo lang ang kuya na dinalo. Isa na iba nga rin kung sa room namin na businessman, very young. Sabi ko, wow, very young ka, siguro mga late 20s pa lang. Successful na siya, may puso. Birthday ko ngayon, Father. Ang gift kaya, simbuhay ko ngayon. Ang iba kaya, bonus lang. Dahil yung na ang pinaka pagkilutom sa tuya na siya ang dahilan kung ang ginawa naglilingkod ka. Ayun. So, lugod man, hindi yung pagtirikutan, sa mga manifestasyon yung pagtubod. Ang kaupahatan, manifestasyon kapag saling ka sa kakataong ang buhay. Ayan. So, Merry Christmas po sa Gabos. Magpumang kita para ni Lord. Gabos, itinatao ta para ni Lord. Ayan. Mag-renew ang commitment sa paglingkod. Ayan. Okay. Then, gusto ko rin magpasalamat siyempre Juan sa batch ko, sa Ateneo, na sa senda po pagrundo, kasi nagiging ng plano yan. O sana maraming lumaman, importante sa buhay. May nagiging kita small, may mga halaga kung katakulang, ay importante takula ang puso sa sakuyan pag-ibig. Hindi po? So, salamat sa Litina Farms, Iwan. Salamat sa batch mates ko, yung President, yung Government President, Engineer DJ Jesus, Super Jesus. So, ginagana ko po sila yung message before kami mag-distribute ka ng mga hits. So, hindi po ang kaya mo po hindi ito, magkabali-bali ko sa Ateneo. Barkada din ni Engineer ta. Engineer Jordan.
So, kaiba niyo po pamilya niya actually. Kung kayo po mahiling si DJ. Salamat po Father. Ngayon natin po si Christopher Jesus, si Father Dutz po, kaklase, amigo, kababata sa Ateneo de Naga High School. And si Jordan po, Kumbisado Magilo, Second Mayor, amigo ko po, parehas po kami civil engineer. Gusto ko lang pong i-konsento na kami maugmaman ng mga kaklase ni Father na magiging carry man ito mo yan sa Saintong Christmas Party. So, yun naman lang po yan. Magpapasalamat kami, nakabot kami ligpit. And sana sa maabot na sunod na taon, makabalik pa kami dito sa Indo. Eh, gusto rin